Ayan, luto na po ang masarap na lechon. Sarap. Ayan po ang lutong. Sarap. Ayan po, hiwa-hiwain natin. Ayan. Tanggalin yung taba. Ayan, luto-luto po hanggang sa loob ng karne. Ayan, luto. Lutong masarap. Pag naubos na po yung malutong na balat, pwede na po natin yan sampalukan. Malasang-malasa po yan kasi kasama yung buto na pakukuluan at sasampalukan. Sarap po niya. Ayan po, pag naubos na po yung balat na malutong, pwede na po nating sampalukan. Thanks for watching. Bye-bye.